Alala! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo. Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Siguro po, hindi po natural sa inyo na lalaki po ang humihingi ng advice o mister. Kasi sa pakikinig ko po sa Love Radio, kadalasan ang marami talagang problema, mga babae. Okay? Dami nilang issue. Sa bagay. Alam mo naman ang mga babae, ma-issue, di ba? Anyway, gusto ko lang pong i-share. Papaano po kung yung pinagkakaabalahan ng misis ko, teka lang, ilalayo ko yung phone. Kasi Yung naman binigyan ka ng sandali, salamin, hindi mo ginagamit. Nasa office, teka. Magagalit si Doc Bless sa'yo. Doc Bless, nasa office, yan. Papaano kung yung pinagkakaabalahan ng misis ko ay hindi ko naman po pinaniniwalaan? Ngayon, kaninang umaga, sinabi niya sa akin na gusto niya na itong gawing negosyo. Ang pinagkakaabalahan niya po ay mga essential oils. Natatawa po kasi talaga ako kung paanong ang mga oil nakakagamot. Hindi ko talaga maintindihan. Tapos ngayon, gagawin niya pang negosyo. Help tambalan, pakikausap si Mrs. Hoy, alam mo, kuya, kami marami na rin kaming problema. Huwag mong dagdagan, di ba? Mrs. mo yan eh. Mrs. mo yan, ikaw kumausap dyan. Ikaw tong, sa hirap kasama kami. Sa Tama. ginhawa, wala kami. Nakakaloka. Alam mo, ano yan eh, gets ko yung mga ganyang klase mga eksena. Hindi naman sa lahat ng oras. Alam naman natin yon na magkasundo ang Mr. at Mrs. sa mga desisyon, sa Tama. mga trip sa buhay. Diba? Pero wait lang, bago tayo tingin ko magbigay tayo ng judgment, kung nakikinig yung misis, magpadala ka muna ng sample na essential oils at na nakakagaling. Oo. 'Di ba? Na nakakagaling para, 'di ba? Para mahusgahan ng mga Nicolialas. Magkakaroon kasi ng deliberation yan sa kanila eh. may deliberation ng mga Nicoliala sa utak, 'di ba? Hindi kailangan, ako para sa akin, kung trip niya lang ito, pwede mo siyang sakyan sa mga trip niya yan. Wala namang problema. Kaya lang, ang nakikita ko ditong issue, Negosyo. gagawin na niyang negosyo. So, kung gagawin na niyang negosyo, that would mean oras ni Mrs. 'Di ba na igugugol niya doon. That would mean resources. Correct. Syempre, saan siya kukuha ng kapital, 'di ba? Of course, sa budget ninyong pamilya, 'di ba? Ang nakikita ko dito is ang problema, hindi ka kasi agree. Oo. Pero, na-try mo na ba? Ayan. O yan, Huwag ka sakay. agad matawa kasi alam mo, yung mga ganyan, mga pinag-aralan naman yan eh. 'Di ba? And I feel like hindi naman kine-create yung mga ganyang klase mga produkto kung wala din naman talaga siyang basis. So for example, ganito lang. Okay, kunyari, para maintindihan ng mga kalalakihan Ayan. ngayon. So, kunyari, kasi it's more a girl thing yung mga essential oils. Alam mo, tama eh. Okay, so ang hirap talaga nito intindihin, kuya. Kasi sa totoo lang, pagka nga pumili kayo ng shampoo, basta lang bumubula, okay na. Ito na nakakaloka. May mga tao pang hindi nakaka-relate sa shampoo katulad ni Diego Bandido.
'Di ba? Pero, okay, so kung gagawin ko example yung shampoo, kunyari kuya, gusto mong intindihin yung eksena ng essential oils ng misis mo, dadalhin kita sa Pure Gold, Tayuman, okay? Kung saan man. Hello, shout out sa Pure Gold Tayuman. Bigla ko kayo naalala. So, kunyari, dadalhin kita sa grocery, kuya. Pag dinala kita sa grocery, pupunta tayo hindi kunyari, punta tayo kuya sa section ng mga shampoo. Okay. So pag pumunta ka sa section ng mga shampoo, makikita mo doon iba't ibang uri, bukod sa iba't ibang kulay. Tingnan mo kuya, may pagkakaiba. Kasi yung mga lalaki, basta bumubula, okay na yan, di ba? Ako minsan nagagalit ako sa misis ko. Bakit Kasi ka na naman? tagal-tagal. Hindi, sabi ko, nag-iba ka na naman. Sabi ko, kung ano ginamit mo last time, yun na yun. Sa akin nga, ang sinabi, basta bumubula, okay na, di ba? Nakakaloka. Sabi ko, kahit na laway, bumubula, okay na sa'yo. Di ba? Meron itong pagkakaiba. Malamang magkaiba lang talaga ang utak ng lalaki at Yes. babae. Oo. Kaya hindi mo nakikita na yung isa pink, yung isa yellow, isa blue. Oh, parang ano lang din yan Magkakaiba sila. Parang ano Diba? lang din yan. For example, sa gasolina. Pag sinabi ng mga babae, sige na kahit ano dyan. Oo. Di ba may 91 octane, Oo, may correct, 95 correct. octane. Tama. O kahit saan dyan. Ako kahit saan, pero Oo. syempre yung mga lalaki alam nila na Oo. merong specific sa bawat sasakyan. Yan, oo. 'Di ba? Ako nga kung hindi mo ako binigyan ng instruction, lalagay ko diyan gasol. Kasi nga magkaiba tayo Yes, Magkaiba oo. mag-isip. So ito para lang maintindihan mo si Mrs. So punta ka muna, doon na mo tayo sa shampoo kasi yung essential oils kasi it will take a lot of Oo. kailangan mag-attend ka pa ng mga seminar, mag-attend ka ng mga madami kang attendan bago mo siya talaga truly na mai-embrace, no. So doon na muna tayo sa mga shampoo. Okay. Kasi doon ako nakakita ng mga o kaya lotion. Kasi doon ako nakakita ng mga may ganitong oil. So yan. So pag tumingin ka sa mga shampoo, makikita mo diyan may from ano tawag doon, lavender extract. O yan, oo. So meron dyan, o kaya aloe vera extract, o Ayan. kaya sunflower seed kinemelatic, di ba? May mga ganon. Oho. So, and tandaan po natin na itong mga kung ito ay nakaabot ng grocery, kung nakaabot po ito sa Pure Gold, SNR, o kung ano man, di ba? Ibig sabihin, malaking kumpanya yan. At ang isang malaking kumpanya, bago siya maglabas ng produkto, pinag-aaralan niya yan. Tama. So kung nilagay ng kumpanya na meron siyang lavender extract na nakakapanipis ng buhok or nakakatulong para maging madulas yung hair, ibig sabihin it's backed up by science. Tama. Meron siyang ganon. Para lang maintindihan mo na para lang magkaroon ka ng extra mata na pag tumingin ka sa grocery, merong madaming mga produkto na may oil extract. At kapag ka oil kasi ang pinag-uusapan, ibig sabihin yung purong kinuha na talaga mula sa mga halahalaman. Mga Napakamot na ng ganon. ulo si Manong Driver. Oo, sabi ha? Hindi ko maintindihan. Hindi para lang mag-gets mo lang, Hindi, kuya. kasi ganito yan eh. Na na meron po itong basihan. Oo. Ganun lang. Pareho kasi tayo yung babae, may bias sila. Tayo, may bias din tayo. For example, pagdating sa mga lalaki, pagdating sa alak, tingin ng babae ko minsan, pare-pare lang alak. Sa atin may iba. Ito, May iba yung pare, whiskey, suwabe iba yung, to kasi oo, ganito. correct. Kaya nga, di ba yung mga blue seal dati? Ito na Ayan. naman tayo, oo. di ba? Hindi rin naiintindihan ng mga babae. Oo, so sa kanila, parang lang naman Yossi yan. Oo, Totoo nga. correct. Diba? May ganon. Oo, may bias kasi. Pero hindi naman po ibig sabihin na porke magkaiba tayo ng utak, hindi mo pwedeng buksan yung utak Yes, mo na para alamin. intindihin. Correct. Ang sa akin kasi, misis po kasi to. Oo. Yun lang naman yung punto ko eh. Misis mo siya. Oo. At yung misis mo, makakasama mo hanggang dulo. Tama. 'Di ba? At kung makakasama mo siya hanggang dulo at gusto mong kayong dalawa ay magtagal ng mahabang panahon, kahit papano you will try to understand. Kaya ako umabot dun sa mga eksenang shampoo, lotion, kasi nga, para lang maintindihan mo na may basihan si Mrs. Alam sa mo, kanyang pinaglalaban. Totoo yan yung Ganon. sinasabi ni Nicola. Kasi ako personal experience ko yan dati. Like for example, yung misis ko si Let, nung nagsisimula siya manood, yung bago pa yung live selling Ayan. namimili siya. Sabi ko, ano ba yan? So parang sa akin, yung parang natatawa na lang din ako until I decided to jump in. Correct. Nakita ko, uy, okay pala siya eh. At- Nakakatulong pala siya. Hindi lang 'yon, 'di ba? Oo. Na may mabebenta ka talaga at hindi ka kikita kung wala kang gagawin. Oo. At plus, magkakaroon ka ng
mataas na pagrespeto sa kanya. Yes. Kasi yung akala mong dumadaldal lang siya sa harapan ng screen ng ilang oras na para namang pagod na, may napapala ba siya? It's actually very difficult. Yes. Hindi pala siya madali. Oh. So ngayon, naiintindihan mo na Oo. siya. So kapag ka meron siyang gustong gawin, tsaka alam mo, pag naiintindihan mo kasi, dun ka lang makakapag-suggest. Oo. Ang nangyari kasi sa'yo, feeling ko lang kuya ha, shutdown ka na agad. Oo. Parang paano nakakagaling yung mga oil na yan? O tingnan mo nga, hindi ba't, ganito lang kasimple, hindi ba't yung nanay mo dati? At saka nung wala pang mga backup by science, Oh. hindi ba't kapag ka masakit ang tiyan, may nilalagay sa tiyan Correct. na mga bagay-bagay para dumighay, Oh. matanggal yung mga kabag, Actually, di ba? isang gamot lang dati lahat eh. Vicks. Hindi lang. Dati sa lahat, Oh. penicillin tablet Yan, din, di ba? oo. Ngayon, sige, kung dati Vicks lang lahat, o Oh. penicillin lang lahat, Oh. nag-evolve na eh. Marami na. So marami na. Mhm. So ang point lang namin kuya, oo mahirap intindihin yan. Oo at some point natatawa ka. Kasi I remember there was a time in my life na talagang very believer ako niyan. I still am. Uh-huh. Ng mga essential oils. Isawa ko isa yun sa mga natatawa eh. Oh. Kasi parang paano ito makakagaling ng ng mga ganyan-ganyan. Kaya kung halimbawa, pinapatakan ko yung mga anak ko na mga ganon, hindi naman niya ako, pero hindi ko siya papatakan kasi hindi siya naniniwala. 'Di ba yung mga ganun? So it takes understanding. And you have to understand Oo. first bago mo i-shut down. Correct. At kailangan Subukan mo muna. Oo, pero kailangan mo rin ipaindidik sa misis mo na hindi ko naman pwedeng magdesisyon lang nang wala ko rin tama. namang approval, Correct, 'di ba? So explain mo sa akin na maigi. Magsasabi din ako sa iyo kung hindi talaga ganon, na whether ang negosyong papasukan niya ay essential oils or kung ano man, 'di ba? Paggawa ng kakanin or kung ano man, Oo. 'di ba? Kailangan kayong dalawa yun. Oo, on board kayong dalawa dyan. Oo. Kasi dapat kung pwedeng pag-awayan, pagtalunan yung idea. Mm-mm. Para nagsagayon makita nyo yung mga butas. Correct. Kailangan team kayo dyan. Oo. Kasi kaming dalawa mag-asawa, kapag ka meron kami kunyari gustong i-decline na offer or whatever, mag-uusap muna kami. May discussion. Oo. Sasabihin namin, ito tayo ha. Oo. Dapat isa lang ang sagot natin. At dapat ganun kayo. Yun lang Correct. naman yung gusto natin na ang punto lang naman natin doon. Oo. Lalong-lalo na kung negosyo itong pinag-uusapan, dapat one kayo. Oo. Kaya kuya, wag mo munang anuhin yung bias mo. Subukan mo ring intindihin. Malay mo naman magustuhan Tingnan mo. Oo. For all you know, biglang isang araw mas malakas ka ng bumenta kaysa kaysa sa kanya. Bakit? Kasi ikaw yung kauna-unang lalaki sa distrito ninyo, Tama. 'di ba? Sa community ninyo na naniwala sa essential oils. Tama. 'Di ba? Subukan mo muna. Correct. Pakinggan mo rin din. Correct. Importante yan. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!